President Bongbong Marcos may pahayag kaugnay sa ABS-CBN franchise ang kanyang biradating na ng mga detalye. Hindi na napigilang magsalita ni President Bongbong Marcos kaugnay sa ABS-CBN franchise nang matanong sa isang interview sa kanya ng dating kapamilya star si Tony Gonzaga. Sinagot niya ang tanong kung willing ba siyang bigyan muli ng franchise ang ABS-CBN kung mag-apply man ito sa Kongreso. Naganap ito sa panayam sa kanya ni Tony Gonzaga sa pilot telecast ng Tony Talk sa TV nitong nakarang Martes, September 13. Matatanda na nung panahon ni former President Duterte, ibinasura ng Kongreso ang application for franchise renewal ng dating giant at number one network sa bansa. At ngayon nga na siya ang nakaupo sa pwesto ay may mga umaasang mabigyan muli ng panibagong prangkisa ang EBSCBN. Sa kanyang pahayag ukol dito ay sinabi The question about the EBS EBN franchise is really about some of the violations, some of the problems that they have encountered during the hearings and investigations in the House of Representatives. And so long as those are attended to and there's a result, then there's no reason actually for the committee on franchises in the House to deny them a franchise. Again, my view and my opinion and my position is that so long as all those issues that were brought up during the hearings and investigations in the House of Representatives have been attended to and have been resolved, I know that the suspicion is that it's always between. Because of the political positions that they took, which is against PRRD. The actual technical reasons are the issues that were found during the hearings in the House. Matatandaan na ng nakaraang July this year lamang ay may isang kongresista ang naghain ng franchise bill para sa ABS-CBN. Para sa maraming kapamilya fans at supporters ay isang tila pag-asa ito dahil dito nagsisimula ang pagkakaroon ng prangkisa. Ngayon sa kabila naman ng mga magagandang balitang ito wala pa umano katiyakan kung isusulong ulit ng pagkakaroon nila ng legislative franchise sa kongreso. Aniya ay pa umano nitong pinag-uusapan at kung ba ito sa plano nilang tahakin ng kumpanya. Sa bahayag noon ni Carlo Katigbak ay sinabi, A return of profitability is possible in the near term Term. We recognize our responsibility to protect the investment you have made in our country. Let me assure you that we're committed to achieving the full potential of ABS C B N and substantially improving the price of your shares. We commit to rewarding your faith in us, both financially and in the shared of joy achieving our dreams together. The filing of a franchise bill is initiated by a member of Congress, not by ABS EBN. We understand that at present there has been a will filed for the application for a new franchise, however, at this time, we have yet to decide whether a yung franchise is aligned with our strategic plans. Ang tinutukoy niya ay ang na-file na House Bill number no. 1218 ng Makabayan bloc na naglalayong mabigyan muli ng kapamilya network ng 25-year fresh franchise. Ano yung komento kaugnay dito? Shoutout tayo kina Claudio Claro, kay Jomar Matreo at kay Jenna Buenasaga. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang busygram.net para sa mga latest happenings.